in 5, 4, 3, 2. So what's up mga kaboss, it's your boy Jason D and welcome back to my back. So karon kay dili sa nato dili lang sa ta mag diskarte panginabuhi, no? So kay wala timing po kayo, wala pa man po nangagda sa ako diri. So ang ato lang sa buhaton karon kay mag ato ning tubagon ni kaning ilang mga pangutana, oh. So nag-expect ko kay ang ilang mga pangutana abi na ko about lang sa akong mga diskarte, pero mali day ko, lahi day lang mga pangutana day. Pero okay lang, appreciated ka ako kay at least nag-effort sila comments ako, di ba? So ito sa batong dugayo nato ng sugdan ng question and answer nato, no? Pinakauna kay Queen Harley. Shout out sa imo LODS. Vlogger din siya po. Sikat nga vlogger. So, iyahang pangutanas ko, lights on or lights off? Lights off kay dili ko makatulog kung naka-on ng suga. Kala nyo na. Second question, Queen Harley Japon. Sex or chocolates? Mas kuan kaning chocolates kay yes manjak ay nako pagka manyak usahay pero wala pa nasa unahon na song sex. Siguro pag abot sa panahon, siguro pag nanakoy uyab or nanakoy asawa kana noon dara kung pili og sex. So okay na LODS. Sunod na third question kay Fritzl May or Yero. Kaila baka sa kuha. Syempre dili mo di na ako kalimtan ng mga tao na niagi sa mga kinabuhi. Syempre ikaw kay niagi na mo sa mga kinabuhi na pahitabo ka sa akong life char. Dili ka to tong time na katong tong imuhang amiga, tong pinaka siya, tong nauyab na ko ang imuhang barkada nakauna nung uyab. So syempre kaila po kasi muha og dili ta ka makalimtan syempre. So mo to. Next question kay sabi ni Ejeline Albano. Shout out po dyan mo ha LODS, soon to be vlogger ng Tagum City pod. Imagination or reality and why? Imagination or dream? Imagination or dream or reality? Para sa ko kay imagination or dream. Kan magod sometimes imagination is better than reality, di ba? For example kaning imagination na love kaniya or reality dili day imagination kay mao gito sometimes imagination is better than reality or dream is better than reality. So mo to. Next question kay Sai kinsa siya Sai for you, what is life or what is the importance of life and why? What is life? Life is full of struggles, challenges, opportunities. O kuan, what is importance of life? Kuan, getting to know the Lord Jesus Christ. Mato. So mato ang tubag. Last but not the last question kay Binibining Dexy. Do you love dancing so much? Kuan, love kay na akong sayaw. Di ko good dancer, di ko hawd nga mananayaw, pero I love to dance. Syempre mo na naka-anda na ko kad bata pa ko, hilig na jud kay kog sayaw-sayaw. Syempre
shout out day ko sa akong mga dati ng mga trainer na the best kayo na trainer na si Kuya Ayan, si Uncle Isming, si Kuya Jomar. Shout out sa inyo. Kamusta na mo? Miss you all. Miss now COF crew. So mao to mga pangutana guys, yung okay lang, okay sa inyo ako mga tubag do. Satisfy mo iganga diri as kwarto. So sunod na to video, takabalon sa paydagan sa to ang kinabuhi no. Takabalon basta sunod na video paalam naman sa inyo ha. So mao to, salamat kayo sa inyong pag-comment guys, salamat kayo sa inyong mga question, salamat sa efforts kanyo guys. Appreciate ka na ko to. Salamat po ko sa nadungag na ako na subscribers. Bahalag gamay lang ta, pero I hope na subaybay o na may makuha na mga diskarte no. So mato dito na sa taman guys. Don't forget to like and subscribe. Click the bell button for more videos.